Good morning, everyone. Please type in your name, your full name, and your section for your attendance. Thank you. Please type in your full name and your section sa ating chat box for your attendance. Thank you. Sana naririnig ako ng malinaw. Please type in your name and your section for your attendance. Thank you. Sa mga ka-enter lang sa ating meeting, please type in your full name and your section for our attendance. Okay? Please don't forget to type in your full name and your section para sa ating attendance. Okay? And in a few minutes, we're going to start our general orientation on research presentation. This is very important kasi we are in a very different situation unlike the other years na sinasagawa natin ang pagpe-present ng research study.
So this time, mas malaking challenge, mas malaki yung pagbabago. So ito yung pag-usapan natin today. Prepare your questions, if ever meron, para masagot agad and ma-address natin. Okay? Again, sa mga kadarating lang sa ating meeting, please type in your full name and your section for your attendance. Don't forget your section. Okay. Okay, before we start our meeting, let us all be quiet. Let us all have our opening prayer. Let us close our eyes and feel the presence of our Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Good morning, everyone. Good morning again. As you're all good morning, po. Yes, welcome to our orientation, the orientation of our research presentation. Yung iba sa inyo medyo magugulat, yung iba medyo masyashock siguro sa mga changes na nangyari. And I'm going to present those changes with you today. Okay? I will share again my screen. Okay, so today we are going to have the general orientation on research presentation sa ating subject na practical research one. Maybe some of you are wondering, especially the blueberries, bakit sila kasali, hindi ko naman sila estudyante sa practical research? Well, you'll discover the reason later. Okay? So before we start, ano ba yung research presentation? What is a research presentation? What do we do in a research presentation? So sa research presentation, in here, the students are doing the actual presentation of the result of the study that they've conducted. So dito sa research presentation, basically, ire-report nyo, ibibigay nyo sa amin, sa mga panelists, and sa akin bilang inyong research teacher, yung result ng study that you conducted this semester. Okay. Anong method ang ginamit nyo? What are the, who are your respondents? Yan. In here, you are going to discuss the complete details of your study. So what are these? What is your research all about? Why it was conducted? What is your reason? What is your primary reason why you chose that study? What were or what was the method or methods that you used?
And what are the results that you gathered when you conducted your study? And what are the conclusions and recommendations that you made? So basically, para lang tayong nagpe-present ng result ng ating study. Okay? Dito sa research presentation, yung mga estudyante natin is just presenting, reporting the result of the study that they've conducted. Okay? How do students present their research before the pandemic? Bago yung pandemic, last March 14, parang March 12 ang huli kong presentation ng research before mag-lockdown ng March 15. So paano natin ginagawa ang research before? There were invited professionals who served as panelists scrutinizing the study. My students were given by the panelists their scores. Hindi ako nagbibigay ng grades nila pag final research kasi I usually gave you the scores dun sa parts ng research nyo. Kaya sa inyong final research output, hindi ako yung nag-i-score sa inyo, kundi yung professionals, panelists na ini-invite ko from other schools. Like from Makabaklay High School, from Vega High School, from Bongabon National High School. Minsan naka-invite pa ako from Nueva Ecija University of Science and Technology ng mga panelists. Diba? That's how, medyo how pressuring it was before. Kasi hindi ako, hindi teacher sa high school, o hindi nyo kilala at hindi nyo naging teacher yung most of the panelists na umuupo at nagtatanong sa study nyo. Okay? But that was before. Okay? The final grades of the PR1 students were given by them. Hindi ako yung bibigay ng grades nila. But those panelists. Okay? It was done at Bongabon Senior High School where students are dressed professionally. At yung medyo may thrill dyan. Mafe-feel mo talaga that you are having a very formal final defense kasi naka-formal attire ka, naka corporate attire, naka heels, naka long sleeves, naka semi-formal wear. Diba? And here are some of the photos taken during the research presentation. At yung sample ng mga defense, sana nakikita nyo. Okay? Here are my students before the pandemic. Kasi my memory card was changed. It was corrupted. So yung pictures ko before, hindi ko mahanap sa laptop. Ang dami i-browse ng photos. Kaya ito lang yung nakuha ko, which happened last year. Last year lang to, March 2020. Okay, so here are some photos taken. So as you can see, my students were presenting their study wearing formal attire. Okay? Yan. Ito pa ibang photo. Yan. Si Sir, yung nakikita nyo si Sir, siya yung invited na panelist ko sa NEUST. Yan. Okay? And ito pa yung ibang pictures. Yan. Unfortunately, sayang kasi you will not be able to experience these things. Sayang. Pero I hope na ma-feel nyo pa rin. Siyempre, gagawin natin na almost similar dito yung gagawin nating research presentation. Okay? So, eto na ang tanong. What are the adjustments made so that students still undergo research without compromising their health during this pandemic? Ito yung mga pagbabago na gagawin natin at i-apply natin so that makagawa pa rin tayo ng research kahit na may pandemic. Okay? Una, one group will compose of more members. Before, sa isang group, ang researchers lang sa subject ko ha, is 2 to 3. Kapag gusto nyo na dalawa lang kayo. But if you want 3, i-shuffle natin para mabunot yung 3 students per group. Pero ngayon, because of the pandemic, mahirap mag-conduct ng research, lalo na kung 3 lang kayo. So, there will be more members of the group. Minimum 10, maximum 15, depending on your area. Okay, kaya wag sanang malulungkot yung mga students na wala halos kabarangay, no? Kasi mas magiging kaunti kayo. Yung marami, 15 sila, 14, ganyan. Yung pinakakaunti is 10 or 9, I think. Later, makikita yung groupings natin. So what were applied pa so that you will still undergo research without compromising your health? Zoning and mapping was applied. So paano ba ginagawa ang zoning or mapping? So
this is what happened. Students who live on the same area or nearby barangays are assigned to the same group regardless of their section. So ang mangyayari, kahit hindi mo ka-section, magiging ka-group mo sa study. Okay? Kaya si Blueberry, kahit hindi ko sila hawak sa research, pina-attend ko sa orientation na to kasi magiging part na sila ng study or ng imementor kong research study. Ang tawag dito is interstrand. Lahat ng strand na berry, magbubunot tayo ng makakagroup based on your barangay. So basically, ang magkakagroup will live on the same barangay. Or kung kakaunti kayo sa isang barangay like Lusok or Ariendo, you will be grouped to the barangay nearest to you. Let's say for example, if you are living in Ariendo, tapos four lang kayong senior high school na Berry or na Yums sa Ariendo, you will be grouped with students from Vega. Tapos kung kaunti pa rin yun, you will be grouped naman, let's say for example, yung mga senior high school students na Yums na taga Makapsing, masasama na rin sa group nyo to form the 15 members. Okay? Ang isa pang nasilip ko is sa Lusok. Sa Lusok, nakabuo tayo ng isang group, kaso may isa pang group na parang 8 lang sila. So yung taga Sapang Buho ay na-input or na-add dun sa isang grupo ng mga taga Lusok. Okay, bakit natin to ginawa? It is of course, number one, is for your safety. Diba? Kasi if you are living in one barangay, technically, halos magkakilala kayo or halos familiar kayo sa isa't isa. There's a chance na you are related. Diba? So, mas madadalian tayo kung ganun ang mangyayari. Okay? Is there any violent reactions? Do you have a question? Bago tayo magpatuloy. Someone's messaging me. Or do you want question? Just raise your hand. Faith, what's your question? Sir, paano po pag yung lumipat na po ng barangay? That will be noted. Ikaw ba'y lumipat? Yes, sir. Teka lang ha, no? Ang basis pala dito is your enrollment. Nice question, Faith, no? Kasi nung nag-enroll kayo, di ba may fill outan kayo? Pumasok yun sa system. Yun yung pinagbasihan namin ng attendance. Example, lahat ng mga nag-register, sinabi nyo na taga-Tulay na Bato kayo. Doon kayo mag-group. Later, Faith, let's see kung saan ka na-group. Tapos, pull out kita doon, idadagdag kita kung nasa ang barangay ka na ngayon. Will it be okay? Sige po, sir. Thank you po. Okay. Sir, paano naman kung napunta kami sa group, sa barangay namin, lahat kami, walang gadget, hindi kami marunong mag-computer. Example, wala kaming knowledge. Don't worry, it was also considered, di ba, dun sa enrollment last year, kung naaalala nyo, may sinagutan kayo dun na may laptop ba kayo, may cellphone ba kayo, may internet ba sa bahay nyo. That was also considered. Example, may 20 students na UMS sa Pokresal. Lima dun ay may laptop. So silang lima, hindi sila magkakagroup. Tatlo tsaka dalawa lang magkakagroup sa kanila. Para equally distributed pa rin yung may access sa technology tsaka yung walang access sa technology. Okay? I hope it's clear. Okay, let's move on. If you don't have any question, let's move on. If you wanna to ask question, just raise your hand. Okay? Kung makapapansin nyo, yung cellphone nyo or yung Google Meet app nyo, there is a raise hand button. So kindly click that when you have a question para ma-address natin. Okay? Faith, you forgot to lower your hand. To ensure the alignment of their study, the strand where the students belong are considered. Ito yung tinatawag natin interstrand. Bakit siya dapat interstrand? It is very, very, very important that students make or conduct a research which is related to their study or which is related to their strand. It is very important na yung study nyo is hitting the field kung nasa nakabelong yung strand nyo. Example, your strand is social science. So technically, the research problems, research title, or research study that you will conduct
or you will be conducted must be related to social science. It can be a social issue, it can be a topic that is related to the community or related to the sociology, like that. Okay? It can be heating social issues which are very, very rampant sa ating society today. Okay? Let's move on. Ano pa yung mga pagbabago? Available gadgets and access to internet and other forms of technology are also considered. Nasabi ko na to kanina. Don't worry kasi lahat ng group magkakaroon ng ka-group na may laptop tsaka may access sa technology because those things were also considered by Sir Aaron. Si Sir Aaron ang nag-group sa atin. Okay, kasi siya ang may access dun sa lahat ng enrollment form nyo. Okay? Research output is simplified. Unlike like the previous years that we are doing research, today, nowadays, hindi na natin masyadong ahabaan yung study. We will still follow the 4 chapters only. Yan. Kukuntian lang natin, okay? Online submission of output will be used. Unlike before na magpiprint kayo tapos i-check namin, ngayon, ipapasa nyo lang yung research output nyo online. Since online, syempre, online din yung pag-gather ng data nyo. Especially kung yung respondents ng study nyo is malayo or hindi closer sa area nyo. Example, ang problem nyo is about early marriage. Yung mga students or younger students na nagkaroon ng early marriage. Siyempre sa barangay nyo, konti lang yung mga students na na-involve sa early marriage, di ba, or early pregnancy. So yung respondents nyo possibly will come from other barangays or far places, far from your place. Kaya online, tayo mag-i-interview at magpapasagot ng question, okay? And dahil online, sana yung face-to-face meeting ng mga members, although magkakabarangay lang kayo, hindi na dapat siya, hanggat maaari, malimit natin. Especially kung taga-Vega kayo, di ba sa Vega ang daming cases. So hindi natin i-approve yung face-to-face meeting ng mga members, although you belong on the same barangay. No, iwasan kasi natin, syempre yung contact, iwasan natin yung transmission. Lalo na sa Vega, sa Sinipit, sa maraming cases, no? So, yun yung iniiwasan natin. Kaya as much as possible, everything will be done online. Okay? How will research be done this pandemic? Meeting of members and consultation with their research advisor will be done online. Lahat online na. Okay? If online communication is hindered, kalimbawa, walang pang-load, hirap humanap ng signal, mahina ang signal, text message, call, or other platforms as much as the students can contact or can communicate with each other, okay lang. Okay? Pero syempre, ang pinakamabilis na access kasi talaga is online. Okay? Siguro mag-ipon, siguro maglaan ng konting budget for you to have your load, makipagkaibigan sa kapitbahay na mabait para pahiramin kayo ng password ng wifi nila. Diba? Ganyan. Okay, kung malapit kayo sa amin, sige, bigyan ko yung password. Okay? So, ganun lang. Alam nyo, kailangan lang natin na ng diskarte. Okay? And research presentation will also be done online. Yung pagde-defend nyo ng research will be done online. Okay? And even if it's online, bawal pa rin kayong mag-present ng isang buong grupo kayo sa isang screen kasi mahirap na yun. Your health will be compromised. Siguro yung magkalapit ang bahay, possibly pwede nating payagan, especially kung mahina talaga internet sa kanila or walang kakayanan para mag-provide ng internet or data para sa kanila. That is subject for approval pa rin. Okay? Okay?
Pero kahit na online siya, naka-ano pa rin kayo, naka-formal attire. Pero this is the change, 'di ba? Kahit na naka-formal, pwedeng naka-formal na lang sa taas, pang-itaas, kasi hindi naman nakikita yung lower portion ng body natin. Just be careful kasi may reporter sa US na nagpe-present ng kanyang balita and then nakuhanan yung kanyang lower portion, naka-boxer shorts lang siya habang naka-formal attire sa pang-itaas. So be careful lang with that. Okay? Do you have questions so far? Raise your hand if you have a question. No question. Okay, no question. How will the groups be formed or selected? I already mentioned this one earlier, that the groups will be formed by strand. Una muna by strand. Siyempre, tayong limang yums na section, lima lang tayo, di ba? So, kayo ang magkakagroup. Sa isang group, it can have 5 blueberries, 3 strawberries, 2 blackberries, 1 cranberry, 1 raspberry, depending on your area. Okay? Another one, by barangay. Kung sa barangay nyo, mas maraming blackberry, possibly, mas marami kayong blackberry magkakaklase. Diba? Okay. And by available resources. Example, marami kayong sa isang group or sa isang barangay, may mga students na lahat sila may laptop. So, i-divide natin yun. Okay? So how will you be graded? So ito na yung tanong, paano kayo gigradean? Ano yung magiging scores nyo? Okay? So your grades will be divided into two, individual at saka group grade. Tandaan niyan, hindi porket successful ang study, mataas ang marka. Kasi minsan sasabihin ni group leader or most of the members will complain na si ganito po, hindi naman tumulong, wala pong nai-contribute halos. So yung group grade mo mataas, pero yung individual grade mo, bababa. Okay? So ito yung mga criteria or rubric na ginagamit. How you respond to questions, paano ka sumagot, quality of responses, yung sagot mo ba tama, mastery, kabisado mo ba yung sinasabi mo, and 10% is for your proper attire. Tapos sa group presentation naman, yung content, 40 points, content, yung laman ng study, delivery, paano nyo ni-report, paano nyo pin-present yung result ng study, and yung inyong presentation, yung PowerPoint. Okay? Do you have question? May nag-message lang na estudyante. Kung katulad nung Trisha, what's your question? Trisha, naka-off yung mic. So sa mga late dumating, kung mapapansin niyo sa chat, may mga nagme-message ng name nila at saka section. Please indicate your full name and your section for our attendance. Yan. Pinasend ko yung pangalan at saka section for your attendance. So mga kadarating lang sa meeting, please indicate your name, your full name and your section for your attendance. Okay? Please don't forget. Tricia, you were raising your hand earlier. What's your question? Papindot lang po yan, sir. Ah, okay. How about the others? May question? So, ang subject for change pa lang is faith. Faith, sa ang barangay ka ngayon, nakasama? Or nakatira? Sorry. So, magtanggol na po, sir. From? You were from? Cruz po. Oh, so sa Cruz ka nga napunta. So, sa from Cruz, mapupunta kang magtanggol. Change natin agad mamaya. Okay? Si Crisabel din,
from Tulaina Bato, nag-message siya from Tulaina Bato. She's now living in Kaingin. Okay, so isa din to sa babaguhin natin. Okay, so sa mga kadarating lang, please type in your full name and your section for our attendance, okay? Okay, say, ano na tuloy na tayo? When should students submit their research output? Kailan? So this will be our timetable, okay? Una, take note of the schedule. Una, tandaan natin na next week na to, tapos na ang ating third quarter. So ang ating third quarter has basically 8 weeks. Okay? Yan. So, meron tayong 8 weeks. So, nung week 5, which was on April 19 to 23, dapat may research title na tayo. E since hindi ko pa nahahawakan yung papel nyo, hindi ko pa na-check yung research title na nilagay nyo dun sa sasagutan nyo sa answer sheet. So, medyo malilate tayo dyan. Nung week 6, which was on April 26 to 30, dapat may rational of the study na tayo. At sir, ano po ba yung rational? That is the that serves as your introduction of your study. Dito ni-state natin yung reasons, yung bakit nyo kinakandak yung study, bakit nyo napili yung study. Yan, kaya siya rational. Okay? Noong week 7 naman, which was on May 3, today, ngayong week to, research questions na. So, ito yung statement of our problem. Dito natin ipipresent yung research problems or research questions na gusto yung masagutan sa inyong study. Okay? Ngayong week na to. So, dapat meron na tayong tatlong output. Kaso, hindi ko pa nga ma-i-check yung week 5 nyo dahil nga wala pa sa akin yung answer sheet. So, hindi pa tayo makakapag- approve nitong week nung title tsaka rational. Pero pag nakuha ko na yung answer sheet nyo, maybe by Monday next week, kasi sa Friday nyo pa lang siya ipapas, diba, ilalagay pa yan sa disinfection room. Monday next week. Pero pwede na tayong mag-consultation starting tomorrow. Okay? Week 8, May 10 to 14, scope and delimitations. Yan. So, dapat scope and delimitations na yung gagawin natin next week. So, tapos, end na ng ating third quarter. So, sa ating third quarter, ito na yung natapos natin dapat. Apat na to. Pero since medyo delayed nga tayo because of some inevitable circumstances dahil ito ng pandemic, kaya medyo madidelay talaga tayo ng 1 or 2 weeks, which is okay and which is understandable and will be adjusted na lang. Don't worry. Okay? Ang suggestion ko lang sa inyo, since marami kayong gagawa ng study at although magkakahiwalay kayo, just have a constant communication kasi hindi pwedeng hindi kayo tutulong sa isa't isa. Although nasa pandemic na tayo, learning must never stop. Okay? And week 9, significance of the study, week 10, finding related literature. Dapat ito yung third quarter lessons natin. Kung mapapansin nyo, kailan ang end ng third quarter? May 15. So ilang lesson yung delayed natin? 2, di ba? Yung May na, week 9 at saka week 10. Sa isang quarter, dapat may 10 linggo. And dahil nga nagkaroon tayo ng delay, tapos na-delay na naman tayo ngayong week, dapat kuhanan ngayon, submission ngayon ng module, di ba? Na-move siya on Friday. So, na-delay na naman yung submission. So, basically, na-delay na naman tayo ng 1 week. Kaya, delayed talaga tayo. Pero that's understandable. And we can adjust to that. Okay? Just take a screenshot of this kasi ito yung magiging guide nyo sa mga deadline na ipapas natin. Okay? Please take a screenshot of the presentation.
Dapat nakapin sa inyo yung presentation. Nakapin ba sa inyo yan? Dapat ito yung nakikita nyo sa screen, hindi yung mukha ko. O yung mukha nyo, or yung mukha ng kaklase nyo. Okay? I hope na screenshot na yan. We'll move on to the next slide. Okay? So, ang start, ah, mali ako ng animation, sorry. So, ang start ng ating quarter 4 ay May 17. So, nakita nyo, delayed nga tayo ng 2 weeks. Huwag na kayo magpadala dyan sana na yan sa schedule. Week 11, which will be on June 1, dapat nasa chapter 2 na tayo. Chapter 2 na ito, method of the study. Week 2, week 12, dapat nag-gather na tayo ng data. Magpapasagot na kayo ng question ng inyong research questions. Tapos, i-interpret nyo na yung result, yung mga sagot nila. Week 13, you are making your chapter 4. Siyempre, andyan na yung conclusions, recommendations. And week 14, 15, and 16, that will be on June 24 to July 11, nagde-defense na tayo. So, you will be doing the research defense. Okay? May question? Sa tatlong linggo na yan, kaya natin. 20 groups kayo. Lahat ng yours. Meron tayong 20 groups. Siguro 4 or 5 sa isang linggo kaya. Or 2. 10 sa isang linggo kaya yon. Kasi isang grupo sa maga, isang grupo sa hapon. Or 2 grupo sa maga, 2 sa hapon. It can also be like that. Kaya lang natin dinamihan yung schedule para meron tayong naka-allot na room for adjustment. Do you have a question? Raise your hand if you have a question before we start, before we continue. The next thing I'm gonna show you is the groupings. Don't get too excited. Shall we move? Okay. So this will be the list of groups. Kung si Faith ay matatanggal sa grupo ng Cruz at madadagdag siya sa grupo ng magtanggol, hindi na natin dadagdagan yung grupo na iiwanan ni Faith. Okay? Ganon din si Crisabel. Si Crisabel is from Tulay na Bato. Tapos napupunta siya ng Kaingin. Yung iiwanan niyang group, hindi na natin dadagdagan para wala nang magalaw na ibang groupings. Okay? If your name will be listed on the slide, please make a screenshot of that para may copy kayo ng groupings. The group 1 is anti-polo group. Si Ronel ng Raspberry, si Junri at si Carissa ng Blueberry, si Crisa Ann de Guzman ng Blackberry, si Glory Joy Ferrer at si Harry ng Raspberry. Ang daming rust tsaka blue dito. Si Arlene ng Strawberry, si Cindy at si Leandro ng Blueberry at si Rema Charis Tamundong ng Blackberry. Okay? So you will be the anti-polo group, group 1. Okay? Sa mga kadarating lang sa meeting, please type in your full name and your section for your attendance. Okay? Don't forget to type in your full name and your section for your attendance. Arlene, are you here? I know Arlene is here. Please screenshot your group. Para makagawa na kayo ng GC, makapag-brainstorm na kayo. Arlene? Dito nga ba si Arlene? If I'm na-screenshot ko na po, sir. Okay, take charge. No, wala tayong i-assign ng group, no? Na group leader, I mean. So, kayo na bahala, magkakalapit naman kayo, magkakakilala kayo. Okay, for sure, magkakakilala kayo nung elementary or magkakaklase kayo, okay? Let's move to group 2. Again, sa mga kadarating sa meeting, please type in your full name and your section for your attendance. Classmate ko. Group 2. Okay, group 2 is Olivete Bantog and San Fernando Laur. Nakita nyo si Leandro, mag-isa lang siya sa Laur. So dito na siya mag-group. Okay, si Lovell, si Lala, si Leandro, si John, si Kent, si John Lloyd, si Crazy, si Ernesto, at saka si Alexa.
Okay? So, kayo yung magkakagroup. Bantog, Olivete, and isang San Fernando Laur. Okay. Kent, paki-screenshot na to. Is anyone in this group here in our meeting? Okay. Thank you, Kent. Next is group 3. Santor group. Ang dami nila. Tingnan na. Wait lang. Yung group 2 is 9 lang sila. Sorry ha, 9 lang kayo. Kukunti lang kasi kayo sa area nyo. Pero that's okay. Mas manageable. Yung group 1, 10 sila. Yung group 2, siyam. Yung group 3 is 12. Santor group. At ito ay dominated by Blackberry. Stephanie, Maria, Jessica, Ara, Mark Angelo, Crystal, and Paolo. Those are students from Blackberry. And from Cranberry, nandyan si Hans Andre, si Maxine, tsaka si Amy Rose. Tapos si John Vincent naman from Strawberry. Tapos si... okay na. Strawberry, Blackberry, Cranberry. Please screenshot. Is anyone in this group here in our meeting? Please do screenshot. Okay, thank you, Stephanie. Wait lang. Okay ba sa inyo yung nangyaring zoning? Please send me a thumbs up if it's okay. Two thumbs up if it's okay. Kasi this is for your safety, and this is the best method that I think, or that we think, should be applied. Thank you for thumbs up. Sana ha, 19, sana okay. Kasi ito na pinaka the best, dahil nga we are hindered. We are challenged by the pandemic, but still we have to do this. Thank you for those who sent their approval, their thumbs up. Let's move to group 3, 20 to. Okay. Santor group 2. Santor to. Santor pa rin. Ang daming Blackberry sa Santor, no? Si Nathaniel, si Christian Carl, si John Ranzel, Claudine, Bianca, John Jairo, Renzer, Israel, Mark Angelo, Sian Dale, and Trisha. Jairo, please take charge. Oh, screenshot mo na to, Jairo. Bawal mahihiyain ha. Pwede na kayong gumawa ng GC nyo. You're 11 in your group. Okay? Gawa na ng GC after this call. Okay, group 5. Dami nila, 14. Ito ay Vega and Ariendo group. Si Clarissa, si Davina, si Jeannie, si Fiona, si Nadine, si Dave, si Kurt, si Ira, si Rika, si Jenica, si Ronali, si Jasmine, si Angelica, at si Micah. Okay? Yan ang Vega and Ariendo group 1. Rhea, what's your question? Yes, Rhea. Ala po sir, akala ko po ano, isang group lang po yung sa Vega at Ariendo. Hindi, kasi yung Vega may, kasi yung makapsing mawawalan sila ng ka-group, may isa pang Vega. The next. Nandito ka. Okay po sir. Kahit wala kayo ng pinsan mo. This is the Vega and Rizal group. Ayan, nandiyan ka na. Leia, Mike, Leanne, Jimwell, Janelle, Rayaline, Justrin, Keith, Romeline, Mark Sherris, John Renz, Ken, Kelvin, Vincent, and sir. Nicole. Yes. Sir, okay lang po ba pabalik po sa kabilang slide? Di ko po na-screenshot okay. yung sa group po ni Nadine. Okay, no problem. Okay, thank you po. Okay na po, sir. Okay, this is your group. Yung kanina, Ariendo Vega. Ito naman, Ariendo Rizal. Okay, next group. Okay na, next group tayo. Cruz. Wala pa dito si Faye.
Lovely, Jasmine, Mark Johnson, Rhea, Jade, Anthony, Vincent, Queen Jer, Zaylee, Marielle, Francine, Nicole. Ang dominant members naman nito ay Cranberry. Please screenshot. Okay na, na-screenshot na. Thank you, Queen. Thank you, Nicole. Group 8. Dami na to. Kurva. Oh, Lovely, nasa group 7 ka pala. Lovely. Si Lovely leader. Hindi, joke lang. Okay, numbers. Okay, this is the group 8. 16 kayo sa group nyo. Dami nyo ha, kurva. Justin, Christian, Angela, John Paul. Si John Paul nakita ko present. Alexandra, Marcia, si Dexter din present. Ian, si Rania andito din. John Julius, Althea andito din. Mark, Lynn. And Mary Joy, and wait, natabingan. Hanami. Okay? Please screenshot. And mag-message kung okay na. And then we'll move. Is it okay to move on? Lynn? Rania? Dexter? Okay, group 9. Sapang Buho and Lusok group. Maricar, Johnny, Redrick, Camille, Romel, Jomel, Rochelle, Ulep, Crystal, Amelia, and Kyla. Lusok Sapang Buho group. Okay. Daming nag-left. Nawawala silang signal. Okay? Okay na? Give me a sign kung okay na. We'll move. 20 groups to. Nasa 9 pa lang tayo. Okay. Group 10. Lusok group. Shane, Jezreel, Jez... Parang doble pangalan ni Jezreel. Isa lang siguro to. Na-doble lang siya ng enroll. Yan. Jezreel, Rashmir, Frenilyn, Robinson, Marjorie. Marjorie, Rodrigo, Honey Grace, and Angelica. Okay? Don't worry. Halimbawa, question ha. Sir, may kagroup kaming taga-Vega ako, may kagroup akong taga-Rizal. Paano po ba yun? Hindi naman kayo magkikita face-to-face, di ba? Hindi naman kayo mag-meet. So technically, hindi kayo lalabas ng bahay as long as you can text, you can chat each other. Di ba? May kapit-bahay kayong may cellphone, may wifi, makikonnect. Gawa tayo ng paraan. Okay? Group number 11. May students in Pomelo are present pala in our meeting. Mga anak, later pa yung sa TVL group kasi tinatapos pa yung gas tsaka TVL. Inuna kasi yung STEM at ang dami, ay inuna yung STEM. Inuna yung UMS kasi ang dami nga ng UMS. Okay, susunod na yung gas tsaka TVL. Oscar, yung group nyo later na lang this afternoon, okay? Thank you. So ito naman yung Kalaanan Labi group. Franco, is it Kayselin? George, Justin, Lizelle, Lizette, Donna, Chris, Mark, Pauline, someone's. Okay. Karil, Angel, Jervin, Renz, and Rosemary. Please screenshot. Franco, okay na? Thank you. Group number 12, Kaingin. Crisabel, andito na. Ay, sorry. Sorry for that. Ito naman si Crisabel.
Crisabel? Sa mga kadarating lang sa meeting, please type in your full name and your section. So ito yung grupo naman ng kaingin. Mia, Grace Ann, Karen, Jan Leo, Sandra, Joanna, Marie, Crisabel, Kenneth, Christine, Alvin, Romeline, and Eliana. Please screenshot and notify me kung okay na. Okay na, mga anak? Kaingin group? Okay. Number 13. Tugatog Digmala. Oh, wait lang. Si Christian dapat ma-move na siya sa group ng kalaanan, no? Can someone notify Christian? Aalisin natin siya sa group 13. Babalik natin siya dito sa ano? Dito sa group nila Franco. Franco, paki-add mo si ano? Paki-add mo si Ancheta sa group niyo. Anak, or can you hear me? Kasi Digmala is malapit sa kalaanan, di ba? So si, where's that? Ancheta Christian Aaron, hindi na natin siya lalagay dito. Kasi malalayo na siya. Tugatog makabakla ito eh. Okay, Franco? Franco, do you hear me? Opo, sir. Okay na? Na-note mo? Opo. Okay. Who can, yung mga Jacinto present, magiging 8 na lang kayo. Dalawa yung pangalan ni Jane. Okay, so magiging 8 na lang kayo. Jade, Jayan, okay lang? Tatanggalin natin si Ancheta, tapos tatanggalin natin si Jade. Dalawa yung pangalan ni Jade. Okay? Ah, teka, si Jade Villanes pa. Wait lang, digmala din siya. Sorry, wait lang. Si Jay Villin pala, taga Digmala. Franco, please add mo na rin siya sa group niyo. Sige po, sir. Okay. Group number 14. Kaingin, San Roque Social. Ito okay lang naman ito. Magkakalapit lang naman eh. Andre, Catherine, Alan, Justin, Alexander, Jerome, Camila, Cyril, Aaron, Lovely, and Francis. Okay, na-screenshot na. Okay. Oh, Camila, dito ka pala. Sa group na to. Okay, group number 15. Pocrisal group, mga kabarangay ko. Okay. Bakit Lovely? Taga Pocrisal ka ba, Lovely, ngayon? Lovely, open your mic. Lovely. Oh,
wait lang, natakpan yung chat mo. Pinakamalapit po ako kay Gilmore. Nako, gusto mo lang ka-group si Gilmore eh. Okay lang magkahiwalay kayo ni Gilmore. Amanda, Ralph, Jaycelyn, Rochelle, Maria Jaisel, Angelica, Joni, Gilmore, Eliza, John Bernard, Princess Rainel, Bern, and Ina Audrey. Ang mga anak, please screenshot your group. Thank you. Group 16. Naku, ito medyo hiwa-hiwalay. Pero okay lang, kasi mantili magtanggol, magkalapit lang din. Mantili, paglabas mo ng mantili, di ba pagliko mo, magtanggol na siya. Okay. Si Bruno, si Mark, si Lady, Jana Marie, Carl Justin, Enrique, Aaron, Mary Faith, Rosemary, Faith, matatanggal ka dito. Tama ba, Faith? Sir, bakit ito? Ito ka naman na. Tama ka na dito, Dab, di ba? Tama na. Chris Mark, ano yun, anak? Wala ka sa list. Feeling ko wala ka sa list. Chris Mark. Ah, okay, wait lang. Saan ba yung larkon? Ay, hindi pa yata lumalabas yung larkon, Chris Mark. May larkon na ba, mga anak? Wala pa, no? Rizal, Kaingin, Tugatog. Wala pang larkon. Next pa lang, Chris Mark. Papunta na tayo dun. Okay, na-screenshot na sana to, ha? Group 16. Na-screenshot na to. Faith, paki-screenshot. Thank you. Okay. Oh, wait. May nag-message ulit. Sir, wait lang. Bakit wala po ako sa kalaanan? Oo nga. Wait lang. Oh, Michaela, wait lang ha. Check natin. Baka may meron pa lang tatlong group. Franco, pag nagkataon, magiging 20 kayo. Si Trisha na estudyante ko, wala pa sa list. Si Lanoza. Kalaanan din siya. Pag umabot kayo ng 20, di-divide natin kayo sa dalawa. Franco, no? Kasi si Veronica Pascual, si Michaela Estimada, saka si Trisha madadagdag sa group nyo. So, mahati natin kayo, okay? Sige po, okay lang po, sir. Okay, thanks. Paki-screenshot, Paolo Maria Sinipit. Jasmine, Cherry Lynn, Shimri, Scarlett, Jezebel, Paul, Rowelyn siguro to. Sheena, Hannah Michi, Carl, Samuel Maruel, Angelica Trisha, and Hannah. Okay na, screenshot na. Thank you, Jezebel. Group 18, tulay na ba to? And si Silang. Angel, anak, what do you wanna say? Sir, okay lang po ba kung ibalik po sa unang discussion nyo mamaya po yung after nyo pong mabanggit yung mga groups? Simula saan, anak? Yung sa una po, di po kasi ako naka... Ano kanina? Iba-browse natin mamaya. Ah, babalikan po, natin. Mag-recap tayo. Pero, yung meeting natin is recorded. Kung mapapansin nyo, may record button yan. I-send po rin sa GC natin yung video mamaya para makita nyo. Okay? Thank you po. Okay. Okay, paki-screenshot na to. Clyde. Naku, siyam lang kayo kasi si Clyde, doble pangalan. May mga student kasing nadodoble ng enroll. Nagwo-worry sila na baka hindi nag-send, uulitin nila enrollment nila, ganun. Okay? Tapos na yung pakisal, Amanda. Paki-chat, paki-ask mo sila, Ina Audrey, sila yung mga ka-group mo. Sir. Yes, anak. Pwede po bang ibalik sa core? Baka si po yung... Si Altea po, hindi niya daw po na-screenshot yung group niya kasi po nag-back po yun sa kanya. Okay, okay. Babalikan natin lahat mamaya. Wait lang, ha? Amanda, ito yung group niyo. Amanda, ito yung group niyo. Mamaya, babalik tayo. Tapatapusin muna natin. Marami nag-iintay na hindi pa nakikita yung pangalan nila.
Sinipit Palomaria na screenshot na to. Don't worry, isa-send ko din to sa GC para hindi tayo mabalito. Yung edited na. Get, kukuha lang ng ballpen. Yung mga nawala. Pancheta. Okay. So next na tayo ha. 18. Tulay na ba to si Silang? Ito kanina to, nakita na to. 9. So June Chris, andito ka. Pakabait ka. Joanna, Shane, Romel, June Chris, Van, G, Udel, Janelle, Mariel, and Clyde. Siyam lang kayo. Dalawa kasi pangalan ni Clyde. Bakit Rowilin? San kang galing na group, Rowilin? Ah, okay, Rowilin. 12. Ah, sige, Rowilin, sa group 16 ka na. Kasi marami kayo, 15 naman kayo eh. Yung group 16 ay 12 lang. O, dun ka na, Rowilin. Rowilin. To group 16. Okay? Lovely, wait lang anak, hindi ko mabasa lahat. No? Kasi nagsusulat ako, may nagme-message, dito sa meeting natin. Later, I will respond. Okay, group number, balik na tayo, group number 18, okay na to. Group number 19. Chris Mark, ito na yung group ng Pesa Larcon. Rowelin, Roxanne, Queen, Clifford, Angel Clifford, Trisha, Judea, Keith, Sandy, Arnie, Joanna, King Lester, John, Mark, and Frankie. Okay. Na-screenshot na, Sandy. Sasend ko din to sa GC para okay. I-edit ko. Okay. And last group natin, Sampalukan. Please Mark, ba't wala ka naman yata sa Larcon? Taga-Larcon ka ba? Francesca, Alvi, Ronmir, Jovial. Okay. Pero may name ka, Chris Mark. Sir, sa Kalaanan po ata siya napunta eh. Taga-Kalaanan ba siya? Ah, okay, okay. Okay, Chris Mark. Opo, sa Kalaanan po ata siya napunta, sir. Okay, sige. Thank you, Franco. This is the last group, Sampalukan group. Si Gray, si Jay, si Lorene, si Rika, Jenilyn, Mary Joy, Ronmir, Jovial, Irish, Alvi, Francesca. Okay na. Okay na. Balikan natin. Ito yung group number 19. Okay, ito yung group number 18. Tulay na ba to si Silang? Group number 17, Sinipit Palomaria. Dito sa 17 si Labios ay mapupunta na ng group 16 kasi marami nga naman to 15. So si Labios mapupunta na ng group 16. Okay? Masama ka darating lang sa meeting natin, please type in your full name and your section for your attendance. Okay? Ito naman yung mantili magtanggol. Okay? Ito naman ang group ng Pokresal. Lahat sila taga-Pokresan. Group ng Kaingin San Roque, social. Magkakalapit lang naman to. Tsaka it doesn't necessarily mean naman na magkita-kita kayo everyday or most of the time. Ang ano lang natin is magkakalapit kayo. Group number 13, Digmalatog-atog, Makabaklay. Dito tatanggalin na natin si Lianes at saka si Ancheta. Jayan, okay lang ba? Ano lang kayo dito? Bali, magiging 7 lang pala kayo. Will it be okay? Oh, sige. Nice. Thank you. Andiyan naman, kagroup nyo naman si Kylo. Kayang-kaya niyan. Number 12. Group ng Kaingin.
Tapos group ng kalaanan. Etong group na to, magiging ano na sila eh. 14, 15, 16. So 16 na kayo. Kapag nadagdagan pa, gagawin na nating dalawa. Pero siguro okay na rin yan. Kaya-kaya ni Franco yan. Ay group 10. Alusok group. Tapos group 9. Okay? O mga anak, hindi tayo pwede agad mag-transfer, no? Mm-mm. Ah, wait lang. Si Pascual. Si Pascual Veronica, si Lanoza. Tsaka si Veronica Pascual Franco. Note mo yung pangalan nila ha. Pero i-edit ko din to bago ko isend sa inyo. Bali, ang madadagdag sa inyo ay lima. Si Ancheta, si Javelin, si Pascual, si Tricia Lanoza at saka si Veronica Pascual. Okay? A group number 8. Mga anak, tandaan hindi tayo agad-agad maglilipat ng group. No? Case-to-case basis. Kasi halimbawa, si Justin Bonilla sa group na to, di ba marami sila halimbawa, tapos gusto niya lumipat sa group 9. Tapos sa isang group na to, siya lang pala yung may laptop. So hindi natin siya pwedeng alisin. Okay? May mga ganung dapat i-consider. Number 7. Okay, ito yung group nila. Frederick, anak, ikaw lang may laptop sa group niyo. Micaela, hindi pa kita anak na ilalagay. O doon ka na sa group ni Franco. Okay, group number 7, group number 8. Group number 6, I mean, Vega and San Esteban and Rizal. And group 5, group 4, Santor group. Group 3, Santor group number 2. To. Tapos group 2 and group 1. Ngayon, question. May tanong. I'll raise your question now. Raise your hand if you have questions. Stephanie, bakit? Wait lang. Yes, lovely. Noted. Ano? Hindi 5, 6, 7 yung ipapasa sa Friday kasi wala pa kayong module 7. 5 and 6 lang. 5 and 6. Yung 7, isesend ko mamaya sa GC natin. Kasi, baka wala na kayong ginagawa ko yun, pwede nyo nang sagutan. Kung matatapos nyo, ipasa nyo sa Friday. Okay? Send ko mamaya. Wait lang, may address lang tayo. Ay, namatay na yung tablet ko. Wait lang. Sir, madami pa. Angelica, ano ba yung madami? Sasagutan? Anak, ito lang ha. Alam nyo ba, isa sa nakita ko sa mga chinekan kong answer sheet. Ang sinasagutan ng mga estudyante, lahat. What I know, what I learned, what I can do, what I can imagine, lahat sinagutan. Eh, ang sasagutan lang, what I can do, at saka, additional activity, dalawa lang. Week 7, anak, tatlo lang ang sasagutan nyo. Ganun lang. Di ba sinasayang nyo yung papel, sinasayang nyo din yung tinta, tapos hindi naman ire-record, hindi anak na sobrahan sa sipag, na sobrahan sa kopya. Di ba yung module yung huli, apat yun, may answer sheet sa likod? Huwag na ganun. Tandaan nyo, nagsesend ako ng task sa GC. Kung hindi man ako makapagsend, nagsesend din yung teacher nyo. Di ba? Di ba may sinesend na learning task yung mga teacher, mga advisor? Titignan nyo doon, nakalagay lang doon yung sasagutan. No? So, hindi natin kailangan sagutan yung what I know, what I learned. Hindi na yon. Kasi hindi na natin kailangan siya eh. Magagamit nyo lang siya to review. Ano ba'y natatunan nyo? Oh, wait lang. May nagtatanong kanina sa Santor eh. Si
Lane. Ah, Lane, ikaw ba yung Lane? Stephanie po. Si Stephanie. Pwede po ba lumipat sa group 2 ng Santor? Tingnan natin. Si Stephanie ay nandito. Saan ba? Wala na. Si Stephanie. Not you, Stephanie. Kakalito. Nasa group 3 po siya, sir. Nasa... Okay. Number 1 po. Okay, ito siya sa group 3. Gusto niya lumipat sa group 4. Tapos... Sir, 2 po ata. Ito nga sa siya. Sa 4 po, sir. Hindi, si Stephanie, ito sa group 3. Di ba ito? Si Stephanie, ito ka anak. Kanlas. Tapos lilipat ka dito. Tama ba? Dito? Sa number 4? Apo, well, sir. What's your reason? Teka, sir, mas malapit po kasi ito sa ano, sa isa pong member. Baka po mas madali po kaming makapag ano. Makapag-communicate po, ganun po, sir. Wait lang, ha? Sa dami. O, lagay natin si 12-11. Wala namang masyadong ano, Stephanie. Ang worry ko lang, baka kasi isa ka dito sa nasa group 3, isa ka sa mga may important role like may access sa internet or may laptop, ganun. Anak, yun yung worry ko. Sir, wala po. Wala pa akong laptop, sir. Ah, sige, ina-note na lang kita dito. Okay? Sisend ko later this afternoon sa GC yung bagong groupings. Okay? Ah, si Dolor. Hasinto, anak, si Dolor, i-add nyo na sa inyo. Tugatog. Sige. Sige po, sir. Okay, thanks. Oh, ito naman yung Makapsing Vega. Pinapabalik. Ito, pakibalik daw sa Makapsing Vega. Anak, okay na? O, tapos pakibalik daw sa Group 5. Ito yung Vega Ariendo. Okay na? Mga anak, kung may kakilala kayo na hindi masasama sa names, sa names ng groups, pakinote, pakisabihan na lang ako. Okay? John Vincent, naka-open cam mo. Okay na? Wala nang tanong, mga anak? Yes, Camila. Sir, doon po ba sa week 5 po yung ginawa po naming title doon sa isang group po kung ano po yung pinaka-the best na sa tingin yes. po namin yun na po yung gagamitin po namin. Yes. Pwede na kayong... Tapos, okay, okay. Continue muna. Tapos sa... Di ba po sa paggawa po ng rational, isang as a group na po namin gagawin yun? Yes, anak. Okay po. Diba gumawa kayo ng rational, output nyo yun. Pero yung maging output nyo na final, per group, iisa lang ang ipapas nyo. Diba okay, 10 kayo sa isang group, meron kayong 10 title. O mag-usap-usap na kayo, which one will be used? Okay. Kaninong research problem yung gagamitin nyo? Okay po, sir. Okay. At tanong pa. Question, Franco. Sir, yung magiging group leader po ba pag-uusap? Kami na lang po yung mag-uusap-usap doon. Yes, kayo na lang. Pero ako kasi I don't want to assign leader sana. I want everyone to act as leader.
Sige kasi po, thank you po. Gusto ko lahat magkaroon ng ayaw mag-share ng slide ko. At yan. Okay. Anak, ano ba 'yung sabi ni Shamri, Shami Rose? Nasaan ba siya? Sorry. Nathaniel, nasaan ba si Shami? Ano ba sabi niya? Si Ami yan, si Ami. Ah, si Ami. Ano ba sabi niya? Nagre-request po na kung pwede daw po lumipat sa group 4. Magpapalit sila ni Canlas, ni Stephanie. Sir, mas nauna ako. Wala nang lilipat sa inyong dalawa. Oh, next question. Sir, mas madali po kasi yung kapitbahay po. Sige na, sir. Sir. Frederick, mag-usap tayo anak mamaya. Oh, Hans. Sir. Hans. Po, sorry po, late. Okay lang, okay. Natrap- type mo pangalan. Full name section para sa attendance. Share mo lang, Hans. Okay. Ito na, since naitanong na ni Camila, what's your task? Una, gumawa muna kayo ng GC nyo para magkakilanlan kayo. Siyempre, yung iba sa inyo, hindi nyo kilala, di ba? Kahit na you belong to the same barangay, there's a little chance pa rin na you don't know each other. So for you to know each other, mag-start kayo sa getting to know each other. Di ba? Magkakilanlan muna. Sa Module 5, natanong ni Camila, gumawa kayo ng title. So ngayon, kung 10 kayo, meron kayong 10 title. Ngayon, question, kaninong title ang gagamitin yung research problem? Yon. So yun yung task nyo, mag-decide. Whose research title is the best to conduct your study? Tapos, isang output lang din yung yung week 5 nyo may title, di ba? Ipapas nyo yon. Grade nyo yon. Pero ngayon, starting today, starting week 7 and week 8, makikita nyo sa task nyo na isasend ko sa inyo later, meron na kayong individual activity at saka group activity. Ibig sabihin, may gagawin na kayong output na para sa inyo lang at may gagawin din kayong output na para sa kagrupo nyo as isa kayo. So this time, allowed na kayong magkaroon ng output na pare-parehas sa group output. Pero hindi kayo allowed na magkaroon ng pare-parehas na sagot sa individual output. Tandaan nyo yan. Siyempre, hindi naman, sir, pwede po bang group na lang gagawin? Hindi. Kasi paano natin malalaman kung natutunan nyo yung paggawa ng output kung wala kayong ipapasa ng sarili nyo lang? Diba? So ang task, ang pwede nyong gawing parang strategy, gumawa muna kayo ng group. Oy, groupmates, paturo naman. Paano ba natin gagawin yung group output? Ngayon, pag natutunan mo na yung group output, at saka po ngayon gumawa ng individual output mo. Diba? Sir. Sir, excuse yes. Me. Excuse me nga po. Oh. Anong group po ba ako? Magtanong ka anak sa mga taga-Santor. Okay? Group 4. Ano po? Pwede ba lumipat sa group 2? Kasi po eh, mag-alang po kami. Pisa ko po isa doon. Wala nang lilipat. Okay. A group 4 po. Oh. Group 4 po ako. Oo, group 4 ka. Okay. May question? Okay, oh. Babalik tayo sa umpisa kasi request ng mga ano kanina. Yung mga medyo late dumating. O, balik tayo ha. Yung grupo ng Pomelo later ko isesend. Baka may Pomelo kasi dito sa... Wait lang. Wait lang ha, magpe-present ulit ako.
Tandaan nyo mga anak, may reason kung ba't kayo nalagay sa group na yon. Hindi pwedeng agad-agad tayong magpapalitan ng group. Ayaw na lumipat. Balik na nga lang natin. O bago tayo mag-end, balikan natin yung mga gagawin. Okay? Wait lang. Okay, so this time magpa-present na tayo ng research natin. So dito sa research presentation, you are going to present the result of your study and what is your study all about. Okay? Tapos before kasi pinakita ko kanina na ito ginagawa namin before. Nag-invite kami ng panelist, may mga nagbibigay ng grades nila. Tapos sila din yung mga magtatanong sa mga estudyante kung anong kung paano nila nakuha yung mga result na yan, like that. Ito yung research namin before. May panelist na nag-score sa mga estudyante, tapos may mga nagpe-present na estudyante wearing a formal attire. Yan, ito yung mga pinresent ko kanina. Yan. Tapos, since may pandemic, we adjusted. So ngayon, sa bawat group, kung napansin nyo, 10 hanggang 15 yung member. Tapos, nag-zoning tayo. Lahat ng magkakabarangay or nakakatira sa magkakalapit na barangay, inassign natin sila sa same group. Iisang group lang yung group nila. This is for us to ensure na hindi natin makukompromise yung inyong health at inyong safety. Okay? Ano pa? Nagkaroon tayo ng interstrand. Kaya lahat, kaya yung mga present dito sa meeting na blueberry, although hindi ako yung teacher nila sa research. Okay? Tapos yung pomelo na hawak ko, igugroup din namin sila sa mga taga TVL din. Bakit? Kasi yung research title, dapat research na gagawin nyo, dapat naka-align sa inyong research or sa inyong strand. At since nasa UMS tayo, dapat yung research problem nyo may kinalaman sa social science, may kinalaman sa society, sa people, sa mga tao. Kasi we are dealing with people and we are dealing with society, with the community. Okay? Pa, ano pa yung adjustments? Kinonsider natin yung mga may gadget. Kinonsider din natin yung length ng output. Ngayon, mas simplified, 4 na chapter susundan. Lahat ng submission will be done online. Pati yung pagpapasagot sa respondents online. Ang face-to-face meeting ng mga members ay hindi kailangang gawin madalas or hanggat kayang iiwasan. Kaya yung mga taga-Santor na sinasabi nila na, sir, pag-group na lang sa kapitbahay namin, no. Kasi nga, hindi naman, nasa Santor na nga kayo eh. Ba't lilipat pa kayo sa ibang group ng Santor? Eh, Santor din yun. The reason, kapitbahay. Ititignan natin, although magkapitbahay kayo, hindi naman kayo lagi magkikita eh. Although, andun yung familiarity. Kaya nga, dilipat kayo sa ibang group para ma-familiar kayo sa mga taga, sa mga malapit sa barangay nyo din, di ba? Sabi nga, let's step outside of the box. Kung lagi kayong nandun kayo sa safe zone nyo, labas kayo doon para makapag-take kayo ng risk. Okay? Yung consultation natin, maglalaan tayo ng schedule for consultation every week para sa mga tanong at mga suggestions. Kung minsan mahirap ang online sa chat, online sa Google Meet, pwede tayong mag-text, pwede tayong mag-call. Okay. And magkakaroon tayo ng research presentation online. Okay? Paano daw ginawa yung group? By strand, by barangay, and by available resources. Okay? Recap na lang to. Ito yung pag-grade. Kasi baka wala na kayong load. Mahinay data. Ako din, yung ginamit ko ngayon, data lang kasi baka kumawala ng kuryente. So, nag-data na lang ako. Kinonect ko dun sa may wifi na nakasaksak sa power bank. Ganun lang. Okay?
Tapos ito yung mga schedules na dapat tandaan. Wait, yan. Isasend ko na lang dito sa GC para may guide kayo ng mga dapat gawin, okay? Tapos ito naman yung fourth quarter. Ang research presentation natin will be on week 14, 15, 16. That will be on June to July. May question? Before we end, do you have question before we end our meeting? Kasi we are consuming a lot of data. Baka may, yung mga data lang, baka naubos na yung load nila tapos may online class pa sa ibang subject. Sir, excuse me ba? Anong grupo ako? Santor? Tagasan ka, anak, Israel. Santor ba? Santor? Group, Mark Angelo ba yung pangalan mo? Israel. Ayan, oh, group number 4. Group 4. Group 4. Group mo si Jairo, mabait yan. Ah, sige po, thank you po. Mamsim. Shane, anak, what's your question? Sir, anong group din po ako? Hindi ko po naano yan. Taga saan ka? Kaingin po. Group ng, group ka ng Kaingin? Ito yung nagtatanong kung anong group siya. Lahat ng taga-Kalaanan ay sa group na to. Pauline. Anak, ito yung group mo, Pauline, 11. O, lahat ng taga-Kaingin nandito. Ano nga yun? Shane, tama ba? Shane. Yes, sir. Ayan, 12 ka, group number 12. Thank you po. Okay. Anak, hindi nga natin i-consider yung lapit-layo. Basta dapat you belong to the same barangay. Okay? Yan. Dito may nagkakaano sa Santor, no? Pag lumipat kayong dalawa ni Stephanie at saka ikaw, Amy Rose, magiging ano na lang to, 10. Tapos kayo magiging 13. Diba? So, mapipilay naman yung isang Santor group. Diba? We're considering those things also. May question pa? Okay, question. Before we end, Lynn. Si Lynn muna. Sir, good morning po. Narinig po ba ako? Yes, good morning. Diba po sabi niyo po yung pipiliin po namin is yung parang best na title. Akala ko po yes, sir, i-approve niyo po muna yes. Ganun po. Yes, yes. Halimbawa, nag-meeting na kayo, pipili kayo siguro mga 3. Halimbawa, di kayo maka-decide, maraming magaganda. 3. Tapos tsaka natin i-consult, tsaka ko titignan. Okay po. Kasi kailan niyo po ganyan, sir, i-consult ganun? Bukas may consultation tayo, same time. Di ba nakalagay sa schedule na sinend ko sa GC? Bukas ulit, we'll see each other in the morning. O kapag ka maipapa-approve na kayo, pwede na nating tignan. Okay? Okay. John Mark, anak, what's your question? Sir, sino po yung ka-group ko? Tagasan ka? Larkon po. Sa group ng Larkon, anak, isi-send na lang sa GC. Sige po. Okay? Para di ko na ibabalik, ha? Kasi in-exit ko na yung tablet, malulobat eh. Later, isi-send ko sa GC yung groupings natin. Okay? Do you have question pa? Question.